Grabe. No internet. Lalo na laging ganyan? Grabe. Grabe. Eh no internet. Hello mga Kaloyalista, kamusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At itong vlog na to ay tungkol po sa follow up natin do sa kahapon na vlog. Dahil tumindi po no ang ang pananamantala sa pandemyang ito ng mga ilang tao no na ah ay. So nakita niyo naman siguro po kung pina-follow niyo po yung MA Agasang vlogs yung mga kung nasusubaybayan niyo po yung mga post ko eh, yun nga po no. Uh, may papadala po tayong face shield doon sa probinsya. At uh, yung seller po na kausap namin ay eh, kilala naman po namin at uh, talagang okay naman po siya. Mabuti siya, mabait siya. Ang problema po eh yung mismong supplier. At uh, yun po no. Babala na rin ito dahil actually ngayon sa Facebook halos ganun yung mga post na yung iba nga pong naka-order po no. Sa iba't ibang supplier naman po ito eh hindi sinipot sa kanilang usapan no pero nakapagbayad na po sila ng yun, nung kung man yung kinuha nilang face shield don sa kausap nilang supplier so karamihan po eh wala namang on hand pala na item or yung produkto and then ah uh, yun gusto lang siguro pong mang scam di ba nang iilan at yung iba naman po legit naman po talaga sila kaya lang yung pinaka kinukuha na nila eh, unang usapan, eh, ganitong presyo. Pero nung pumunta na sila don it's either wala na pong, in, uh, wala na pong inventory, wala na pong mabigay uh, na supply. O kaya naman po, eh, sinisingil ng mas mahal para maging priority ka, no, sa, sa kukunin mong produkto. Ah uh, ngayon po, ang gusto kong pag-usapan po natin, para maging aware po tayo, di ba, dahil yun naman po yung purpose po ng aking uh, pagbavlog uh, ma-educate po ang mga tao tungkol po sa batas dito sa atin at kung ano yung karapatan po natin para para po sa ating ano para po sa ating uh, protection okay. dahil nga po di ba uh, Ignorance of the law excuses no one from compliance therewith, sabi po sa civil code. So, yun po yung purpose na itong uh, video or pagbavlog ko o ng YouTube channel na ito para po mabigyan po ng kaalaman ang mga tao tungkol po sa batas. So, ito pong pagtaas kasi ng presyo po, depende kasi syempre yan sa supply and demand nga po, diba? loan supply and demand. Kaya lang ho, kalalabas lang ho ng memo kahapon, eh bigla na rin silang nagsitaasan. Diba ho? Eh, hindi naman po ito, kumbaga, nawalan ka ng supply. Kundi, hinohoard mo siguro para magpanik yung mga tao at uh, madiktahan mo kung ano yung presyo na dapat ibayad sa'yo ng mga tao. So, kumbaga artificial po na kakulangan ng nangyayari. Dahil sa totoo lang ho, eh, nagkalat po ang supply eh. Pero dahil ngayon, yun, magiging mandatory na po sa August 15 sa mga nagko-commute ang pagsusot pa ng face shield eh nakakandara pa po na naman tayo tulad sa mga nangyari sa una yung face mask di ba hanggang sa dumami na ulit yung supply at uh, nabawasan na po yung presyo rin ngayon dito naman sa face shield Hi. so eto po gusto ko lang po maliwanagan po ang lahat ng tao no hindi lang seller pati po yung buyer yung kliyente yung customer na may tinatawag po tayong price act so ano po yung price act specific po ito no sa mga may ganito po emergency pandemya so basahin po natin Republic Act number no. 7581 an act providing protection to consumers by stabilizing the prices of basic necessities and prime commodities and by prescribing measures against undue price increases during emergency situations and like occasions. So, price act in short. Yung pinaka-importante po dito sa batas na to, yung tinatawag na hoarding. Ito, basahin po natin. Hoarding, which is the undue accumulation by a person or combination of persons of any basic necessity or prime commodity beyond his or their normal inventory levels or the unreasonable limitation or refusal to dispose of, sell, or distribute the stocks of any basic necessity or prime commodity to the general public or the unjustified taking out of any basic necessity or prime commodity from the channels of production. At yung tinatawag din na profiteering no mga kaloyalista, which is the sale or offering for sale of any basic necessity or prime commodity at a price grossly in excess of its true worth. There shall be prima facie evidence of profiteering whenever a basic necessity or prime commodity being sold Has no price tag. Yan, unang-una. <laughs> Marami po ang wala hong price tag sa totoo lang. At uh, ang price tag po eh, hindi naman po yan sa lahat po ng produkto, no? Pero uh, sa mga essentials po, no? Tulad po ngayon, sa pag may emergency po, essential po natin matuturing po yung mga face mask, face shield ngayon. Uh, para po sa akin, no? Sa opinion ko. Sana po, no? Nananawagan tayo sa gobyerno sa DTI, ayan, sa BIR, ayan. Uh, sana po habulin natin yung mga ganito pong nagninegosyo ng mga taong ito, yung mga company ba ito, ano man. Kasi po, hindi naman po ito yung panahon para kumita ng lubos eh. Hindi naman po ito yung panahon para po, di ba, mapag, uh, mapagsamantalahan ng pagkakataon ang mga tao, lalo na po ngayon. Marami hong nawalan ng trabaho, Marami yung, di ba, pangkain po yung laging nasa uh, pagising pa lang nila sa umaga. Problema na po nila yung pagkain. Ano yung kukuha nila ng pambabayad sa kanilang mga kuryente, tubig. So, okay naman po na uh, nire-require. Kasi dagdag-dagdag -dag -dag na -ano yan, na uh, protection sa lahat. Yung face shield. Kaya lang po, yung pagbili ang problema. 'di ba? Huwag ko tayong ano sana. Kawawa ho, kawawa ho tayong lahat. Hindi natin nauunawaan yung kalagayan natin na kailangan ay na magtulungan muna, hindi yung kumita muna. <laughs> Grabe. Mga ito kasi batas na to, medyo luma eh, no? 1992. Pero bagay nandoon yung hoarding at profiteering. So sa mga tao po no na kilala nyo yung mga nananamantala eh siguro kung alam nyo na yung karapatan nyo eh, eh hindi na ho sila no hindi sila ho yung parang sila pa yung masusunod no Huwag ho sanang ganun eh sensya na ho kaya talaga nakakainit ng ulo na ah. <laughs> nasabihin nyo diskarte eh madiskarte hindi diskarte yan nang nanloloko kayo ng mga tao eh. Diba? Yan ang penalty. Ang nakikita ko dito eh 5 years to 15 years of imprisonment. Meron ding 1 year to 10 years kung about sa price ceiling, price manipulation yung 5 years to 15 years. <sighs> Punta naman tayo po dun sa BIR no. Uh compromise. Penalty. Ito po na ito po eh, napag-usapan na po natin doon sa ano, isang vlog natin tungkol sa mga penalties, no. Kasi oh, karamihan po sa mga nagnenegosyo mga ah, uh, song. <laughs> gusto na rin yata parang mga ostrich, no. Ngayon naman yung gustong kumawala ay eh, peacock, no. Peacock. So kahapon baboy, no. Hindi po ako 'yon, no. Yung nakita niyo na sa Cebu buyon sa Cebu. Pati aso uh, nagagalit po sa inyo mga mapagsamantala kayo. So, eto po, napag-usapan natin, ulitin natin, no? Kung kayo po'y negosyo no? Kung paulit-ulit nyo na pong ginagawa yan, pa-order kayo ng pa-order, di ba? Hindi na po yan, kumbaga, diskarte lang, no? Na para mag-survive. Negosyo na ho talaga yan. Kasi kumikita kayo, eh. Yung isa pa nga, napakayabang ho, no? Minamay day pa niya yung pera, no? <laughs> Ang tanong dyan, rehistrado ho ba kayo? Pakita nyo ho, di ba? Dahil kung failure to register yan, okay, ang BIR po, eh, may kakayanan po no, na magkaso po. At uh, ito nga po eh, kung ang negosyo nyo ay eh, matatagpuan sa first class municipalities, nasa 20 mil po ang penalty. Failure to register pa lang po yan. Anong ibig sabihin nun? Yung kapag nahuli ho kayo na nagnenegosyo at wala kayong mapakita ng certificate of registration nga ninyo sa BIR yan, eh, yun, 20 mil po agad yun. At siyempre, dahil nga po wala kayong registration, malamang wala rin kayong libro no, yung mga books of accounts. Di ba? Kasi automatic 'yun ni, eh. kasi yung books of account kahit nabibili yan sa bookstore, tinatatakan po 'yan sa BIR mismo, sa RDO mismo. So, magkano po 'yun? Hanggang, di ba? Maximum 'yun. So, wag na natin pag-usapan yung maximum no. Pero kung sakaling hindi ka nagre-record ng yung books of account, eh at least 1,000 yung penalty. Pero may kulong po ito ha, ah. 6 months of imprisonment, no? So, bukod sa penalty, pwede pang makulong. At yung failure to register, eh, pwede rin makulong ng at least 6 months to 2 years. Ngayon, ano pa po yung pwedeng ikaso, no? Ng BIR laban sa inyo kapag meron sa inyo nagsuplong. Eh, failure to display yung BIR na as for receipt, yan. Tsaka yung registration mismo. So, magkano po siya? 1,000 let yung penalty nun at uh, pwede rin makulong ng 6 months yung as for naman 1000 din po at uh, pwede rin pong makulong ng 6 months okay so <laughs> hindi lang ho ito okay dahil nga syempre dahil hindi ka reistrado malamang wala kang resibo ngayon eto ho papakita ko sa inyo sa screen itong mga binabanggit ko sa inyo uh, train law ah uh, issuance of receipt BIR So liwanagin po natin kung kayo po yung nakasubaybay sa ating MA Agasang Vlog sa Facebook page eh, Ito pong train law Sabi ko nga po doon, Ang penalty po is kalating milyon Totoo po yan Dito po sa section 263 no, ng ating batas po no, yung Sa tax code po natin Inamin po ito ng train law So, basahin po natin. Failure or refusal to issue receipts or sales or commercial invoices, violations related to the printing of such receipts or invoices, and other violations. Una, no? Una, ito muna yung isa. Any person who, being required under Section 237 to issue receipts or sales or commercial invoices. Balikan muna natin yung 237. Uh, para mabasa nyo, no? 237. Para malinaw. Para hindi tayo maligaw, no? sa pinag-uusapan natin. So generally, lahat po ng binibili po natin, before po, no, yung 25 pesos po na amount ng binili natin, kailangan po yan mandatory may resibo. Ngayon ho, ginawa kong 100 pesos. 237. Issuance of receipts or commercial invoices. Issuance. All persons subject to an internal revenue tax shall at, at the point of each sale and transfer of merchandise or for services rendered valued at 100 pesos or more. Issue duly registered receipts or sale or commercial invoices showing the date of transaction, quantity, and it, yan. Malinaw na no? kung sino yung dapat mag-issue. Lahat ng subject sa internal revenue tax. Sino ba yung mga subject doon? Eh, syempre nga yung mga nigninegosyo. No? So balik po tayo doon sa penalty kapag hindi nga nag-issue ng resibo. So balik tayo dito sa section 264. So any person who being required under section 237, yung nabasa nga po natin, to issue receipts or sales or commercial invoices, fails or refuses to issue such receipts or invoices, issues receipts or invoices that do not truly reflect and or contain all the information required to be shown therein or uses multiple or double receipts or invoices shall upon conviction for each act or omission so bawat ano bawat paglabag no isang kaso yan so be punished by a fine of not less than 1000 pesos but not more than 50000 pesos and suffer imprisonment of not less than 2 years but not more than 4 years. Yan yun ah, yung hindi nag-i-issue ng resibo no? or hindi tama yung pag-i-issue ng resibo. Ngayon, kung ikaw ay ganito, no? marami kasi yung nagbebenta ngayon ng mga resibo na na papagawa lang kung saan saan tandaan niyo po ang resibo po na dapat ini-issue natin ay BIR registered po no yung may authority to print ATP So, hindi po basta-basta po tayo kailangan nag issue no, ng resibo na nabili lang kung saan o pinagawa lang kung saan. So, B, no? Uh, paragraph B ng section 264, any person who commits any of the acts enumerated here under shall be penalized with a fine of not less than 500,000 pesos. <laughs> But not more than 10 million pesos. And imprisonment of not less than six years but not more than ten years. So, sino, sino ito. One, printing of receipts or sales or commercial invoices without authority from the Bureau of Internal Revenue. Or printing of double or multiple sets of invoices or receipts. Or printing of unnumbered receipts or sales or commercial invoices not bearing the name. business style, tax identification number, and business address of a person or entity, or printing of other fraudulent receipts or sales or commercial invoices. So, malinaw po, no, mga kaloyalista. Itong mga nananamantala na to, hindi po nila magagawa yan at siguradong titinu kapag may nasampulan. So, dahil alam nyo na ho ang batas, alam nyo na ho ang mga karapatan po ninyo, uh, well, di ba? Pero kung kayo po 'yung nagninegosyo, sana po itigil niyo 'yung pananamantala. Dahil hindi po ito 'yung panahon para magpayaman. Kung ginagawa niyo 'yung negosyo para mag-survive, marami pong paraan, marami pong tamang paraan. Hindi po ito 'yung pang iisa sa kapwa. Pang-iisa dahil sa totoo lang ho, kahit tama naman po yung adikain ninyo, intensyon nyo na kumita, mag-survive, dahil lahat naman po tayo eh, di ba? Nandito sa kahirapan ngayon, sa problema na kinakarap natin na to. Pero hindi yun excuse para hindi ka magparehistro, no? Lalo na kung ganito nakalaki yung mga kinikita nyo. Hindi naman, uh, di ba? Hindi naman. Ano to? Para, ito pong vlog na to eh para sa mga taong, no? Na alam nyo naman kung sino kayo. Hindi naman po sa lahat, no? Yung mga sinasabing ang uh, 50-50 pesos lang kinikita eh, wag ko kayong ano eh. Pero syempre po, eh kung kayo po risk, ano na, kung kayo po y regular na, yan po yung ginagawa ninyo, kailangan po magparehistro po kayo. Dahil ang pagpaparehistro po ay eh, iba pa po sa pagfa-file ng return, iba pa po yung payment of taxes kung meron. Pero kasi ang registration po ay eh, mas mababa po naman ang halaga, no? Kumpara dito sa magiging problema po natin kapag po meron tayong alam nyo na ho, na-encounter na po na alam nila yung karapatan na nila at naisuplong po tayo sa BIR. Di ba? Pati yung syempre sa DTI, and then yung mismong pinaka-price act, yung mga profiteering, yan, mga nag So, imbis po tayo makatulong, eh nagpapahirap pa po tayo, eh tigil po natin yon Kung sakali man na no, no, walang masampulan, makaliktas uh, makaligtas kayo sa sa batas ng tao, no? Eh, well, sa batas po ng ating Diyos, no? Hindi kayo makakaligtas. At sana lang ho, no? Yung mga kinikita ninyo na yan, di ba? Eh, hindi sumakit ang ng pamilya ninyo, no? Kasi ho, oh, hindi ho na, no? Napaka sobrang, ay. <laughs> hindi ako hindi ano no ako nagre-remind lang ho ako sa inyo no sa mga nakapanood nito na, ito na ito yung ginagawa nyong uh, negosyo no na sa misan minsan kasi kala ng karamihan no minsan po kala natin eh wala tayong nagagawang mali or paglabag sa batas pero ito po ito po kung napapanood niyo na po alam niyo na ho na mali di ba unang-una ho magparehistro kayo hindi ho dahil marami lang naiinggit kasi sa inyo kasi sa mga kayo may mga di ba pag kayo di ba sa pandemyang ito di ba yung mga discarded discarte actually hindi mahal kayo ng mga tao nagre-remind sa inyo na magparehistro kayo kasi ayaw nilang pagdaanan nyo yan yung mga penalties na yan yung mga kulong na yan o yung mga uh, simpleng pag uh, lang kayo ng BIR eh, malamang yung piece of mind nyo mawawala Tsaka wag mo naman yung, alam nyo yun, yung panahon mo natin, tulungan po muna. Kikita naman eh, kahit konti eh. Pero wag yung sobra-sobra yung parang iniipon mo. Sabi ko nga kapat, parang nag-iipon ka ba? Nang pang pa-hospital mo, sa magkasakit ka din. Kasi baka ikaw na lang yung merong ganyan na produkto. Kasi hindi mabili ng iba, di ba? So yung iba, hindi namin ano, di ba? Hanggat hindi po healthy tayong lahat, no? Na dito sa mundo natin, dito sa Pilipinas din uh, to be specific, eh, hindi yung mawawala ho ang pandemya, yung virus. di ba? Diba? Sana ho maunawaan natin yun. Hindi naman ho tayo dahil baka naman kasi may mga nakakapanood sabihin, ganyan, eh, ganyan sinasabi mo kasi di ka lang nakabili. <laughs> o kaya naman, ano ba? Hmm, iyak iyak ka dyan hindi ho <laughs> tungkol doon hindi ho tungkol sa pera actually di ako namin inibibusiness ito hindi kami bumibili or uh, nagtatanong ng supply, no? Dahil para po mag-resell kami. Hindi ho. Yeah. Actually, ho, namigay na nga lang ho kami. Binigay lang ho namin sa mga nasa paligid po namin. Sa mga uh, sumusuporta po sa amin. Kasi hindi naman po namin kaya talagang bigyan lahat, di ba? Hindi ho. Kasi kasi alam namin, no? Kapag pinrotektahan namin yung ibang tao, eh, protektado rin ho kami. Kasi virus to eh, no? Walang nakakakita na ito eh. Di ba? So sa mga nakakasalumuha nyo, kahit hindi mismo nakakasalumuha, di ba? Eh kung nandiyan sila sa paligid natin, tapos hindi tayo protektado, di ba? Sa sarili na lang natin yung vitamina, sa sarili lang, lang natin face mask, face shield, o eh paano yung iba? Ay eh, di ganun din. Hindi rin tayo magiging normal, hindi rin tayo magiging malayang muli. Sa paglabas-labas, sa paggawa po ng ating normal na ginagawa po nung wala pang virus. So, yun lang po. Pakiusap po sa inyo. Panawagan po sa inyo. Siguro sa iba na rin po, no? Kung hindi natin susuportahan itong mga nagbibentang ito, eh, meron naman po siguro alternative. Acetate, no? Siguro, yan yung next na mauubos naman sa mga bookstore. Acetate. So, hayaan natin silang malugi pag hindi natin sila sinuportahan, di ba? Hindi natin sila binag binilhan. Kasi, oh, million-million yung nakikita ko, no? Mga minimum orders, milyon uh, million. Tapos, bibigay sa inyo ng mga 22 pesos per, or, per piece. Basta, Malaki, bulk orders, kumbaga. So, grabe, di ba? Million-million. Ibig sabihin, merong supply. Di ba? Nagkakaroon po lang ng pagtaas ng presyo pag may kakulangan sa supply. Pero wala akong kakulangan eh. Million-million na million, nakikita kong post eh. Unless nang-i-scam nga yan, no? Gustong payment first, tapos pag nagbayad ka, wala naman pala talagang ibibigay. Tapos, ibablock ka na. So, ingat din po doon sa mga nagpipre-order. So, ayun lang po, no? maraming salamat po sa pakikinig at sana po mapanood po ng mga taong nananamantala ito. Uh, alam ko naman hindi nyo naman kagustuhan yan. Siguro uh, na, napupush lang tayo ng kapandemyang ito para dumiskarte sa buhay. Pero minsan nga, sa kagustuhan natin maging magaling, di ba? Nakakalimutan natin maging mabuti. Maraming salamat po.